Alright guys, in this video, isi-share ko po sa inyo na pwede tayong kumita ng extra pera po sa panunood lang po ng mga short videos like in YouTube. Okay, so pwede po ito sa mga estudyante ngayon na pwede natin pagkabalahan. Short videos na po, just like 30 seconds. Okay, so this time guys, panoorin mo to. Alright guys, andito muna tayo ngayon kay Pinoy Money Online, and a day without laughter is a day wasted. So, meron na tayo 10,000 subscriber plus. So, maraming salamat po sa suporta na binigay niyo po dito kay Pinoy Money Online. Alright, and of course, inibitahan din po kita na panoorin mo itong mga previous upload natin regarding cryptocurrency. But today's video po, hindi po ito cryptocurrency, kundi isa po itong mobile application na pwede tayong kumita ng extra kahit na maliit lang, at least meron po. So, nire-request kasi ito ng isang subscriber natin na gawan ko daw po ito ng video. Alright? So, before we proceed, meron po akong nire-recommenda sa iyo kung gusto mong mag-start ng online business mo gamit ang YouTube in this 2021, gamit sa YouTube na hindi ka gumagawa ng video, hindi ka gumagawa ng channel, posible po. Pwede po yan. Alright? So, pwede po. Mayroon diyang link sa description mamaya. Yung link na yan, mayroon niyang video. Panuorin mo po yung video kung paano ka mag-start ng or kikita gamit ang YouTube kahit wala kang video or hindi ka gumagawa ng video. Pwede po. So, pwede kang kumita ng minimum $100 a day. So, and up. Depende po sa sipag at tiyaga mo. Alright? So, mamaya po pagkatapos mong panoorin ang video na ito, balikan mo po yung link dyan sa description. Okay? And of course, kontakin nyo rin po kung gusto nyo po kung makausap sa Facebook. Click nyo lang po itong Facebook dito at saka Twitter. So, ito po yung official Facebook page natin, Pinoy Money Online. So, at Pinoy Money Online 2021 Internet Marketing Service. So, nandito po yun. Kung gusto nyo po akong makausap dito, please like this page po and mag-message kayo dito. Dito din po, pinupost ko itong mga upload natin sa YouTube at magpo-post din po ako dito ng mga update din regarding cryptocurrency and pwede nating mga pagkakitaan ng pera online. Alright? So, ito na po yung sinasabi ko guys. Let's proceed now to the application. Alright? So, ito po yung Go Viral Videos. So, napaka-simple lang po dito. So, all you have to do, just go to Google Play. Ayan po, i-type niyo po itong Go Viral Video or nandiyan na po yung link sa description. Kung gusto niyo pong gamitin yung code ko or link ko, nandiyan po yan. So, hanapin niyo lang po yung Go Viral Video sa Google Play. So, pag naka-download ka na po ng Go Viral Video, so all you have to do is just register. Simple lang po mag-register dito. Okay, so click natin itong register. All you have to do is just create your username, valid email address, confirm email address. So, yung email address, i-confirm mo. So, ika-copy mo lang dito. And then password, create password. And then gender, choose gender, male or female. And then, yung country, kung sa Philippines. So, lalo na sa Philippines, yung Pinoy. Kung mayroong mga foreigner na nanonood dito at saka intindi ka dito, so you can do it also. You can register also. Okay? So ayan po, napakadali lang. Then tawag nito, click mo lang itong subscribe to newsletter and then click mo lang yung register. So pagka click mo lang register, mayroon silang email na isi-send sa iyo. So click mo lang yung email, tapos you go na po sa pagla-login. Okay? So, magla-login ako guys para makita nyo itong loob nito. Alright guys, as you can see, meron ako kaagad na 151 coins na libre. Kasi po, upon registration, meron kang matatanggap na bonus. Okay? So, napakasimple lang po dito. So, watch videos lang po. Ito po. All videos have been moved to GB Videos app. So, download GB Videos app, log in with the same details that you used to log into Go Viral Videos app, then watch and earn. So, dito, kailangan natin itong application na ito, tumatakbo po ito ng dalawang application. So, kailangan nyo po i-download itong JGB na app na ito. Click mo lang itong download, tapos automatic na po yan magda-download. So, ito po yung sa GGB. So, kung magla-login ka dito, gamitin mo lang din po yung pag-login mo sa Go Viral Video. So, magla-login ako dito. So, ayan po, ito po yung isa sa mga videos na papanoorin mo. Just for example like this, so click natin itong watch. Ayan, so only 30 seconds, click lang natin to. So, this is a YouTube video. So, mga nagpo-promote dito yung mga video sa YouTube para mas marami pang mga views na madadagdagan yung views nila sa YouTube, di ba? So, click lang. Pag click mo itong play,
automatic po yan na tatakbo po itong time dito. This is only 30 seconds. Okay? So, for example like this. Antayin mo lang yung 30 seconds, automatically, makikredit na po yung points na ma-earn mo sa pagpapanood lang ng short videos 30 seconds po. Okay? So, antayin natin to ng 30 seconds matapos. Ayan. Ayos yung video niya. Yan po. So, good job. Plus 1 BT coin. So, meron kang BT coin. Win extra plus. So, accept. Pwede mo rin siyang i-accept para maka-earn ka pa ng extra. So, ayan po. So, watch video reward. So, try again. Ayan po. So, pwede kang pwede kang manood pa ng marami. So, maraming videos dito. Only 30 seconds. Diba? So, ayan. Manood ka lang ulit. So, manonood ka lang ng every 30 seconds lang. So, napaka short time lang siya, di ba? So, ayan po. Makaka-earn ka dito. So, kung marami kang in a daily basis, so 30 seconds lang so, nasa sa inyo na po. Depende na po sa inyo kung kung mahilig ka manood ng mga videos. So, ito lang po gagawin mo. 30 seconds lang. Magkaka-earn ka na ng points. At saka yung points, mako-convert po into real cash. Okay? So, napaka-simple lang. So, ayan po. Antayin natin to matapos itong timer. Ayan. So, congratulations. Good job. Another BT coin. Okay? So, next video, pwede kang mag-proceed sa next video. Alright. So, balik tayo dito sa Go Viral. Dito sa main dashboard natin. Ayan. So, na-click lang natin itong home. Actually, pwede ka rin mag-promote ng video kung YouTuber ka. Pwede ka, kung small YouTuber ka pa, kung gusto mo maraming views, pwede ka mag-promote dito ng video. So, kailangan mo mag-invest para makatawag dito, para makakuha ka ng maraming views sa YouTube kahit na 30 seconds lang. At least maraming mag-view sa YouTube mo. At saka, yan po, makakakuha ka ng more views sa YouTube. So, pwede dito, meron ditong extra long, 60 seconds. Depende po kung magkano po itong bayad nila dito. So, hindi ko pa nasubukan. So, itry ko rin ito. Susubukan ko rin yung mga videos o mga vlog ko. Itry ko rin dito mag-promote. Baka makakuha ako ng maraming views. Diba? So, maraming views, mas madali tayong ma-monetize. Diba? So, ngayon, so far, meron na akong tawag nito 153 coins. So, kung mag-withdraw naman tayo, ayan po. Kung mag-withdraw, click lang natin itong withdraw. Minimum withdrawal amount is $10. So, this is about 490 pesos or 500 pesos, $10. So, PayPal processing time is 1 to 15 days. And meron ka namang Skrill, Money Booker, so 1 to 15 days din. Transfer cost, minimum amount to transfer is 5,000 BT coins. Virtual code.in. So, ito po yung isa sa dito. Alam ko itong company na ito, this is made in India. So, India po ang developer po nitong itong business na ito. So, itong application. So, India po ito. So, ayan po. Pag umabot ka na ng withdrawal, mayroon ka ng 10,000, amount 10,000, $10 sa wallet mo. So, pwede mo na siyang i-withdraw. So, you can refer also. Ayan po, mayroon kang referral link para maka-earn ka din sa mga referral mo. Invite your friends and get more coins. Invite your friends using your special affiliate URL. So, 10% of the earnings for life. So, for life, kung for life naman itong application na to, so for life ka din po makaka-earn dito. So, depende na lang po sa sipag at syaga mo kung paano mo siya din i-market yung link mo para maka-earn ka po ng extra points. Okay? So, extra coin, BT coins. So, BT coins po yung tawag nila. So, add gate rewards. Check natin to. Ayan, so, para hindi siya open yung add gate. So, pwede ka mag-promote ng video dito. Ayan po. So, yan lang po. Napakadali lang po siyang gawin kasi manonood ka lang ng videos dito. And then, every 30 seconds, meron kang 1 point na makukuha. Madadagdagan po yung, for example, meron ka na ditong umabot na yung $10 na pwede mo na siyang i-withdraw. So, at least, sa mga estudyante na ngayon, nangangailangan ng extra load, extra pamasahe. So, pwede mo itong pwede mo itong gamitin. So, kung mag-Facebook ka man lang o mag-YouTube ka man lang na hindi ka kumikita, so why not using these go viral videos para naman makaka-earn ka ng points at saka yung points mako-convert mo na into real cash, di ba?
So, napakadali lang po. All you have to do guys, so mag-ano ka lang, i-download mo itong Go Viral video first, and then pagka-download mo dito, pag mag-watch videos ka na, i-download mo itong JGV Just Watching. Ito po, click mo lang itong download, tapos ito po, dito ka po manonood ng video every 30 seconds. Okay? So, napakadali lang po. So, ayan po, sana naka-follow kayo sa kung paano mag-register, lalong-lalo na po yung sa mga students ngayon na naghahanap ng extra pang-load, pang pamasahe, pang extra kain, di ba? Pwede po. So, just surfing Instagram, tapos Twitter, Facebook, magla-like, wala kang makukuhang points. Pero dito sa Just Go Viral, Go Big Viral Videos, meron kang points na pwede mo siyang ma-convert into real cash. Okay? At saka ma-withdraw mo siya sa PayPal. So, ginawa ko itong video nito kasi itong isang friend ko din dito, naka-withdraw na po siya dito gamit itong app na ito. So more than na po yung na-withdraw kasi isa din po siyang YouTuber. Tapos marami din siyang referral na nakuha. So kaya ginawan ko rin ito ng video na ito. At saka ma-share na din lalo na sa ibang hindi pa nakakaalam about this application. Alright? So sana po meron kayong na-intindihan. Okay, and of course meron akong bonus sa inyo guys. So gusto niyo niyang Bitcoin mining, libreng-libre po. So, gamitin niyo po itong Rollercoin na website, okay? So, nandyan po yung link sa description. Mag-register kayo dito, guys. Libre lang po ito. Pwede sa cellphone, laptop, tablet, as long as you have internet connection. So, itong power dito, kung libre, pwede kang kumuha dito ng libre sa pamamagitan ng paglalaro ng games dito. Ang games dito is napakasimple lang. Ayan po. For example, like this, coin click. So, ayan po. Para makakuha tayo ng extra power sa mining natin, makiklik lang tayo dito every 40 seconds lang po ang game dito. Tapos makaka-earn na tayo ng libreng hash power or power mining natin. Okay, so ubusin lang natin itong mga coins na nahuhulog. Ayan po. Ayan. We still have 17 seconds. So, ayan po. 5, 4, 3, 2, 1. So, i-click lang natin itong gain power. Okay? Click lang natin itong gain power para ma-receive natin yung power na kuha natin sa paglalaro lang dito. Napakasimple lang po. Yung laro dito, game dito is napaka-basic. So, kumbaga, po, lumang laro na po ito. Diba? Yung graphics niya. So, go home tayo. Tapos ito po yung plus 600 GHz per second na nakuha natin na power. So, nadadagdagan po yung power natin. Okay? So, ito pong network power. This is, sa ano po natin ito? Sa internet po natin ito. At saka, yan po. Napakadali lang. Every minute po dito magmimina. Ito na po. And regarding sa withdrawal, naka-withdraw na po ako dito. Meron na po akong nagawang video dito na naka-withdraw na ako dito. So, as you can see in my history, yan po. Naka-withdraw na ako ng 17,545 Satoshi or 17,545 Satoshi last January 15, 2021. So, ginawan ko na po ito ng video dati. Alright? So, meron din ditong Dogecoin. Ang minimum withdrawal sa Dogecoin is about 360 and the ETHEREUM is about 80,000 gas or Satoshi. Okay? So, ito po yung makukuha mo or 8,000 gas po or Satoshi na minimum withdrawal dito. So far, ito ngayon, ito po yung namina ko. So, ito pong roller token, ito po yung sariling token po ng website ng Rollercoin. Rollercoin token po tawag dito. So, one RLT is worth 50 or 49 US dollars. So, $1 po. So, 49 pesos, $1 po ang worth ng 1 RLT. So, kung bibili ka dito to buy more power, so, ito po yung power na available dito. So, 17 RLT. Ito po yung power para mas marami ka pang or lalakas pa yung pagmimina mo ng Bitcoin, Dogecoin, Ethereum. So, dito naman, itong power na ito, kailangan mo itong bigyan ng power lahat. Diba? Si BTC, Dogecoin. So, makikita mo dito, kung sa'yo, makikita mo dito si Dogecoin is 0 GHz. So, kailangan mo siyang i-split or i-divide mo yung power mo. I-click mo lang itong split, okay? Makikita mo ito, i-click mo itong split. Pag meron kang power dyan na nakuha sa pamagitan ng paglalaro, i-divide mo lang dito, i-split mo lang yung mga power nila para
i-earn yung machine nila dito, yung machine from Dogecoin, Ethereum at saka sa RLT coin. So i-divide mo lang yung power mo, tapos ito na makikita mo na dito kung ilang gigahertz na po yung power na nagra-run dito sa mining. Okay, so kung 0 nakikita mo sa Dogecoin, it is 0. So i-split mo lang, kung lahat nasa Bitcoin, i-split mo lang siya, kung baga i-divide mo, bibigyan mo sila ng power yung each mining dito. Okay, so nag-guess niyo po. So mag-register na kayo kasi libre lang po ito. Wag mo nyo pong pabuti na si Bitcoin, Ethereum, Dogecoin is aabot. Ngayon pa lang, is aabot pa ng mga more times in a few months. So ngayon pa lang, mag-ipon ka na mag-ipon. Libre mo lang makukuha ito. Okay? So pwede mo siyang i-exit din kung as long as meron kang power dito. Pwede mo siyang i-exit, and as long as meron ka maraming referral, at least nakaka-earn ka from your referral. Okay? So depende na po yan kung paano mo i-market yung link mo sa Rollercoin. Okay po. So, kung nakaabot ka dito, comment ka dito ng viral videos. So, ito po yung i-comment, viral videos. Viral videos lang po. Comment mo dyan. At saka yung link sa Go Viral Videos mo, i-comment mo rin kasabay ng viral videos na comment. Okay? Para makakuha ka po ng referral. Hindi naman po ako madabot. Gusto ko po kayo makakuha ng maraming referral din sa pamamagitan ng video na ito. Okay? So, maraming salamat po. And sana meron kayong naintindihan at saka makatulong ito sa iyo ngayong araw na ito, itong video na ito. Alright, so once again, Pinoy Money Online, and I hope to see you on my next video.